tulad nga po ng sabi ko kanina, pag naka-high performance ka po kasi, tapos i-change mo po siya sa balance, is hindi naman po siya ganun kalaki yung difference ng dalawa kapag maglalaro ka. Especially po ngayon may problema ka na sa overheating, mabilis po mag-overheat yung laptop nyo. So, kailangan nyo na po talaga mag-adjust. So, here's the tip, sir. Number 1 po na gagawin nyo is, ilalagay nyo po sa balance po yung inyong laptop. Makikita nyo po kapag binalance nyo is medyo maglo-low light siya kasi yung brightness niya biglang bababa, yung iba niya pong displays medyo bababa ng konti. Makakatulong po ito sa pag-cool down ng temperature. Next, sir, hindi pa po doon natatapos yung sa processor speed po, kasi ang pinaka-goal po natin dito is bawasan yung pag-ikot ng fan sa loob para hindi siya stress out at hindi siya mag-cause ng sobrang taas na temperature para mag-overheat yung laptop. Okay po. So, pagkapunta po natin sa balance, yan po, punta po tayo sa more power options. Pagkapunta po natin sa more power options, lalabas po itong screen na ito. Balance recommended. Lalabas po itong, pwede ka rin po mag-go to control panel, tapos po, click mo po yung hardware and sounds, and then, power and options. By the way, sir, hindi ko po sure kung applicable ito sa XP, pero I'm doing this with Windows 7 right now. Okay, so, here it is. Nasa balance po tayo. You can see that it is recommended. And kapag nasa balance na po tayo, change the plan settings. Click change plan settings. Tapos lalabas po itong screen na ito. Pagkalabas po ng screen na to, makikita nyo po, meron pong dalawang menu sa baba. Isang change advanced power settings and restore default settings for the plan or this plan. Right now, we have to click change advanced power settings. Pagka-click po ng change advanced power settings, lalabas po itong advanced settings power options. So, ito po yung mga sub menu ng advanced settings. So, pupunta po tayo sa processor management, power management. Para saan po ito? Ito pong processor power management is the yung pinaka nagko-control sa processor kung gaano siya perform. Kasi nga po pag nag-overperform po siya, sobrang, halimbawa na lang po yung tao, patakbuhin mo po ng sobrang bilis. Lagi po siyang naka-high energy. Di ba po parang makapagod po siya agad. Ganito na rin po yun. Kapag yung processor po, lagi po siyang ginaganon. It tends po na mag-overheat siya na parang kotse. Na sobrang lagi mo siyang binibilisan. Sobrang laging top speed lagi yung takbo mo sa kanya. May tendency po talaga mag-overheat yung kotse. So, ang gagawin po natin is babawasan po natin yung maximum processor state ng laptop kapag ginagamit po siya. So, yun. Right now, we're in plugged in, sir. So, naka-plug in po tayo. You can see this. Fully charged. We're in plugged in. So, yung plugged in po, syempre, natural naman po kapag naglalaro tayo, minsan naka-plug in tayo para po hindi po mawalan agad ng battery. So, yun. Our goal for today is parang bawasan po yung pag-overheat ng laptop natin. So, yung overheating. Trust me, sir, on this one. Proven and tested lang po siya sa akin kasi po dati, bago ko po malaman tong tip na to sa internet po, nakita ko lang po ito sa internet. Honestly, sobrang bawat laro ko po ng NBA 2K12, first quarter, second quarter na 12 minutes pa lang po, namamatay na po yung laptop ko. Pero, simula po nang ginawa ko to, hindi na po siya ganun nag-iinit. Hindi na po siya ganun kainit, sir. So, yun.
sa plugged in tayo, ang plugged in, sir, gagawin natin siyang 60% lang or 50% lang. Okay. Bakit po? Kasi po, ganito po yan. Sabi po sa nabasa ko, ang maximum processor rate state daw is kapag binago mo po yung processor state niya ng isang laptop is hindi naman po ganun magbabago. Yung pinaka anong tawag dito? Yung pinaka ability ng laptop or yung kakapasidad ng laptop para i-run yung game. Dahil po sa specs nito ng mga bagong processors, yung mga i3, i5, i7, sobrang powerful na po nila na kahit po bawasan mo yung ano nila is sobrang lakas pa rin po nila. Yung sobrang powerful pa din po nila, hindi po ganun nababawasan yung performance. Yan. Hindi pa rin po nababawasan yung performance sila. Satisfied pa rin po yung gagamit at hindi naman po sobrang laki ng pagkakaiba nila kahit hindi ganun kabilis yung kahit hindi 100% yung ibigay nila. Sobrang ganda pa rin po, sobrang satisfied ka pa rin po sa performance nila. So, yun po. So, pagkalagay po siya sa kanya ng 50%, click OK. So, okay na po yun. Ganun lang po. This is my tip kapag gusto nyo po maglaro ng mga games para hindi po mag-overheat yung laptop nyo. Sir, sorry. This is for, ano lang po, for, you call this, proof lang po na kung titignan nyo po, pagkatapos nyo pong gawin yun, tatahawakan nyo po yung gilid ng laptop nyo, hindi po siya ganun kalakas, hindi po ganun kainit yung lalabas sa fan niya kapag naglalaro kayo ng games or kung kunyari magbukas na kayo ng multiple softwares. Hindi po siya ganun kainit, sir. Unlike po kanina, kapag naka-high performance, sabay naka 100% siya, pag naglaro ka po ng games, ang lakas na po agad nung dating ng fan. Kapag nilagay mo po yung kamay mo sa gilid ng laptop, ang init, kapag mas malakas po kasi yung labas ng fan dun sa may laptop sa loob, mas mataas po yung tendency na mas mabilis siya mag-iinit. Kapag mas mabilis po siya mag-init, syempre po, tendency po na mag-overheat po siya. Kapag nag-overheat po, mamatay siya ng mamatay. So, yun po. So, yun po yung isang solution ko kapag nag-overheat yung laptop nyo kapag naglalaro kayo ng games or other mabibigat na mga applications. So, yun po. Next one na solution kapag nag-overheat na po yung laptop nyo is linisin nyo na lang po yung fan nya. Kasi po, pag nagkakataon po ganito, kadalasan po, yung mga laptops, kapares po nung sa akin, ay marurumi na po yung mga fan nya. So, wala po akong screw, sir, pero pwede po ako mag-tutorial na lang po kung paano po linisin yung fan. Madali lang naman po kasi siya. Hindi po siya ganun kadelikado. Pero kung titignan nyo lang po, ito po yung likod po ng aking laptop. Ito po yung likod po ng aking laptop. Kita. Ito. Sir, okay. So, ito po yung likod ng aking laptop. So, more obviously po, dito po yung fan po sa may gilid. Dito po siya. So, para mabuksan nyo po yung part na to, kailangan nyo pong screw yung panel na para po mabuksan siya. So, ito po mga gilid na to. Kailangan po lang natin siyang screw. Sabay po, pag na-screw po natin siya, sorry po sir, wala po kasi akong screw. Maliliit.
So po, unang-una po, wag po kayong gagamit ng mga basa na para malinis po yung mga dust. The best way po na pag linis po ng fan is gamit po kayo ng vacuum cleaner or ano pa ba? Vacuum cleaner or wawalis-walisin nyo na lang po. And yung air compressor po na tinatawag. Yung air compressor po is yung lalabas siya ng air para ma-blow away yung mga dust. Wag din po sana nating hipan lang yung fans kasi delikado po minsan pag hinihipan po natin yung mga fans is may kasama pong mga laway yung hipan na hiihip natin na hindi naman po natin maiwasan minsan na baka po tumama sa mga piyesa doon at hindi pa maganda ang maging kalabasan. So, yun po sir. So, yun po yung aking tip kapag nag-overheat yung mga laptops. So, kapag naglalaro kayo ng games such as 2K12, 2K13 or other games o kaya nagbubukas kayo ng multiple applications. So, yun po. Thank you po sir. Happy birthday to me. Bye-bye po.